Sige na, aran na kami din subong sa balay nga kung diin ginaplanuhan namon ang amon yung mga himuon subong. Ang amon yung mga plano subong is damo-damo. Tapos kung gusto ko mayar, kung mayar ka mo sang gusto nga iyam nga ipahimo sa amon nga challenge. Mo naman. Comment down below. Subscribe to my YouTube channel. YouTube channel. Tapos subscribe nyo na lang. Pag-i-share nyo ang video kung na-enjoy ka mo. Sige na, mulan to. And 3, 2, 1, and Go! Damo! A few moments later. So yan, hari na kami ha, palakat kami sa balay ni Choksman. Pinambalaan kong welcome kami dito. Try naman, dapat nakamas kami. Tanan yung mga mas niya abnoy. Kasi wala lang ang abnoy, mga mas niya. Suko. Gung, mas mo gung. Go, bakit So kami sa balay ni Chokes, ma-apply kami isang construction. Apply mo to. Usap hindi, sabi balay na kayo na ayos. Chokes in the house! Ay, lagi ko rin. Lahat kami. Solong mga kapatid. Si Choks, numerohan sa buong vlog sa Pangasinan. Ang Hindi naman balaan guys kung welcome mo sa balay guys. Basta ma-apply mo. Bro, chill lang. Chill lang. Ang gusto ko lang i-clear, ang balay ni Chokes sa Coronadal, hindi sa Kinapawan. Ay, di naman natin na sa kaw. Ano ito. Ha? Inuya kami. Hindi ko tahan kita. Ay, alas 4 na. Alas 4 pa, alas 4 mabot. Salamat ko na. Ha? Wala ta na mo si Chokes, mga 4 PM. Choks, salamat Choks. Sultan. Magdulang mo, wala na po. Lining. Ako din na buhay sa lining. Kasi mo ko ba waterproof lining ta? Ha? Diyan, go. May na daw. Ligit daw, ang mak. Dumaulan. Pero guys, tanan balikan tanan sa mga ano. Okay. Kaya 4 PM. Bye lang mga 4 PM. Bye. 4, 3, 2, 1. A few moments later. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang lahat? Yun guys, habang hinihintay natin yung pagdating ni Jack sa kanilang bahay, dito muna tayo sa my life. Balik tayo ngayon, pupunta na tayo doon. Salamat. 2 hours later. Kami kay Master Choks, no? Are kami dito. Makaon na kami. Tangkong na may kangkong para may sudaan ba. Balikan naman to karon na mga ano mga alas 4, stress. Bye. 2 hours later. Hello guys, aray kami dito subong no sa last na naman bago ulan ilan pagid. Yes. Gati-is nga bang magdamo sa idol si Kuya Chok. Alam ba nang tapunan ba? Kan ato na alam mo sa among vlog ba? Tradition ba? Basta may moto sang pansabong mayo man doon sa mga. Si Chok. Mayo lagi mayo si Chok. Kalala namin ang pang tradition ba? Kalala lang mo ba? Simple lang mo da ba? Panilagan lang mo ba? Natanaw mo sa among vlog ba? Nakilig-kilig mo si Bong Maulatulag ba? Ulan na ulan ba? Pati sindi ang ice lamig daw ba? Salas na ba? Para si Chok, sara na kita. Yeah! Mabuha ko dahil ka Choks. Nagisala lang mo, tanaw gulatulat na nga mo na iba pang datalon tamo. Itad sunar na ya. Buta. Sala lang ang baka tanaw ulat-ulat kang kay Chok ba? Tulad mo kuya na ba? Rabalay nga kayo na ba? Yoy. Kita niyang langit no. Langit kita niya na no.
Hala lang muna iba pang nami. Balintay riya guys, dirito para plastaran tagid na para makita kita balay ni Chugwag na kayo ba. Idol. Kapa dirito buta naman balik na. Hoy, to. Ara si Tox. Di pa nabuno. Oh, pati ka? Puto door na si Master Namo na. Si Master Namo. Ay, nagliko si Master Namo. Biar na chill dia. Ano men kung gaan ko men. Tulog pinong. Hi, Lord. Kuya Chok. Ay, vlogger ni Kuya Chok. Alay, dito na. Sige na, Nard. Para sa idol lang mo. Kuya Chok. Kuya Chok. Bravo si Kuya Chok. Kasulod na to. Ako masulod to. Ako na pagkamayan. Picture ko ba? Ay kuya. Guys, ara na kami di guys. Pero no, iya kayo masulod. Iya kayo sulod. No, iya kayo sulod na yung mga bantay-bantay lang ba marakot sa'yo. Para picture ko. Iya. Ay, Chok. Nag-isi iya ba? Iya sa likod. Ano yung minasang si Elma? Ano tayo? Ano? Siningan. Ano yun? Ay, kuya. Okay. Napapod ko, nauya pa sila. Nauya. Slow. Dito na kami, Kuya Chok. Hi, Kuya! Pwede kami ako picture, Kuya? Pwede kami ako picture? Tara na, pwede ako picture kay Kuya Lud. Idol na mo. Kuya Chok! Yo, man. Yo, man. Ikaw nagkapunta ka lang. Bye. Yo! Yo! Bite. 5, 4, 3, go! Sana na. Master Chok. Sige, bro. Ito na mga Master Chok. Ako to eh. Salamat, Kuya. Let's go! Let's go! What's up mga ilong? Ara kami kasubong kayo. Okay lang, malakang subong. Oh, ikaw na. Video ka, Kuya Chok. Hindi ako, hindi na. Ikaw, ikaw mo. Kami ano yung kayo. Anong kailangan kong gawin? Let's go! Ikaw! Kailangan! Last na, Koy. Ay, gachok. Salamat kayo. Salamat kayo. Tingnan ko yan. Sakay. Successful guys, successful ang mga Binulatan na guys. Salamat kay Kuya Choks no kay Choks TV. success ang amon niya gano gulat na mo siya na ulan na kami nakaligo na kami sa line ni. Oh no. Halo na kami. Halo na kami sa mga kao na kami. Nanangkong na kami. Nanangkong kami giinga lang Salamat kay Chok. Naulan na kami Picture. bro. Worth it kay nagabot. Solid. Humble siya kayo men, humble. No humble. Tapos, grabe ka po sa Kuya Choks. Diba? Welcome ka sa balay nila. Mamerenda pa tayo kami kami. Kaso nang hindi lang kami nauya kami. Nauya kami. Kuya Choks, salamat sa tanang salamat. Tane, makaabot kay Kuya Choks ni ba? Yeah! Sige na.